Saan mo dinikit to? Hindi yan nakasit brake pag hindi ito sa baba. Ito ay sa labas. Basta. Pero yung dito yun ang kinusuksok ko dito yung wala. Sabi ko siya kasi kuskus mo.
Isil. Ay, bibili ka pa pala dyan? Kaya Ah. nasabi ko. Sige, Siri, hanap ako ng ano. Kaya dyan, kita kung may mahanap ako doon sa likod doon eh. Dali mo yung payong pa. I-withdraw ka na rin. Sige, Siri. Chat kita ah.